Guys, mukhang makakarami ako ng kain na ito. Hi, my name is Anthony Paha. Kung bago ka sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and the bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Guys, meron tayong sayote, slice onion, meron tayong slice ginger, chopped garlic, meron tayong pechay, meron tayong green and red chili, black pepper, salt, fish sauce, coconut milk, cooking oil, meron tayong chicken. And guys, nagisa ko na yung sibuyas, na luya at bawang. Nawala kasi yung video natin nun. Nilagay ko na rin yung manok natin. Ayun guys, medyo wala na yung dugo-dugo ng manok. Pwede na natin siyang lagyan ng coconut milk. Ilagay na natin guys yung coconut milk natin. Coconut milk. Sili. And guys, takpan lang muna natin para kumulo. After ng mga 5 minutes guys, chikuliin natin. Then kumukulo na siya. And guys, lagay na natin yung sayote. Lagyan natin ng pampalasa guys. Ito yung fish sauce. Lagyan natin ng pepper. And guys, haluin lang natin para mahalo natin yung mga nilagay natin. Tapos titikman ko muna guys yung lasa kung okay na. Ayan, okay naman na siya. Pwede na. And guys, takpan lang uli natin siya para yung sayote maluto. And guys, check lang uli natin siya. Okay na ba? Natin yung sayote. Medyo okay na. Yan na ang pechay guys. After mga 3 minutes guys, check uli natin. Guys, okay na. Okay na natin. Ayan guys, mukhang makakarami ako ng kain na ito. Kung nagustuhan mo ang aking video, please click the subscribe button and the bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video. At kung may suggestion at comment ka,
please write your comment in the section box. Thank you for watching.